Pagsemplang ng motorsiklo sa kalsada sa Mangaldan, Pangasinan na hulikam. Naritong report. Banayad ang takbo ng mga sasakyan sa Estayo Street sa Barangay Salay, Mangaldan, Pangasinan nang biglang sumemplang ang motorsiklo. Kasamang natumbang dalawang sakay ng motorsiklo. Di kalayuan ang ulo nila sa paparating na sasakyan. Mabuti na lamang at hindi natamaan ng sasakyan ang mga sakay ng motorsiklo. Sa kuha ng CCTV camera, makikita na nagtakbuhan sa isang silid ang ilang empleyado ng pawn shop na ito sa Kawayan City Public Market sa Isabela. Pumasok sa establishmento ang isang lalaki na armado ng baril at may bitbit na malaking bag. Bagamat hindi na nakita sa CCTV footage, mabilis umanong nilimas ng sospek ang mga gamit at alahas sa loob ng pawn shop saka umalis. Natakot at natroma raw ang ilang empleyado dahil sa insidente. Ayon sa may-ari ng pawn shop na si Glenn, hindi niya tunay na pangalan. Hindi pa kami nagsasalita dahil siyempre at large pa yung mga suspect pa nahuhuli. Inaalam na ng pulisya ang pagkakakilanlan ng mga sospek. Samantala, nahulikam din ang pagnanakaw ng lamesa at upuan sa harap ng isang bahay sa Barangay Poblacion West, Calasiao, Pangasinan. Madaling araw umano umatake ang mga kawatan. Hindi na raw inireport sa pulisya ang insidente pero paalala ng otoridad. Lalo-lalo na itong mga iniiwanan natin sa bandang labas lang ng bahay natin. Siguraduhin po natin na nakalock magmula sa atin pong mga gate, sa mga pintuan. Ako si Joan Punsoy para sa GMA Regional TV.